Yun mga kabitnong, good morning sa ating lahat. Tsaka welcome again sa ating YouTube channel. Ngayon mga kabitnong is andito ulit ako sa Pangasinan. Inagahan namin yung pagpunta dito para mag-install ng hog wire dito sa ating bahay ng ating kambing at saka dito sa bakuran ng ang tita ko. Bali 70 meters mga kabitnong yung binili nating hog wire. Mas maganda yung sosobra kaysa sa magkukulang para malagyan lahat. Kasi ito yung balak ko lagyan mga kabitnong palibot dito sa kanilang bahay. Yan, sa kanilang bakuran. Pag ganyan, paikot na yan. Ito ka mga kabitnong, sinishare ko lang yung nangyayari sa aking pag-aalaga sa aking mga kambing, yung pagsisikap ng tita ko. Yan. Kaya ginagantihan ko din yung kabutihan niya mga kabitnong sa pag-aalaga ng ating mga alagang kambing. Natutulungan ko rin siya mga kabitnong. Yan mga kabitnong, inuna namin dito mga kabitnong maglagay ng hog wire pa ikot dito mga kabitnong. Yan, ito na yung mga kabitnong, resulta ng ating paglalagay ng hog wire. Kaso lang mga kabitnong, hindi pa natin nalalagyan ng pako. Inaabang pa namin tong hog wire, tapos mamaya hihilain namin para matibay yung kanyang pagkakalagay mga kabitnong. Kasama ko pa rin mga kabitnong yung aking pinsan at saka aking tiyuhin. Yan. Tumutulong din siya mga kabitnong sa ating pagbabakod dito sa bakuran ng ating ang aking tita. Yan. Ada ruangan na to dyan Ada pa yung ruangan na toy. Wala ito lang ruangan na siguro na Ay toy. Ito yung banda lang. Oin. Bastet. Tulad yan mga kabitnong, nag-start na silang mag-spray ng damo sa paligid ng bakuran ng tita ko. At kaya delikado yung alaga nating kambing mga kabitnong. Kaya saktong-sakto naman mga kabitnong yung lagay natin ng bakod ng ating mga alaga. Yun, nakapag-install na tayo dito mga kabitnong hog wire na pakuan natin kanina mga kabitnong. Kanina is inabang lang natin. Ngayon nag-i-start na tayo para ma-fix na. Tapos mamaya lalagyan pa natin ng kawayan dito para mas maganda yung hindi makikita yung pako. Yan mga kabitnong. Yan, kasama ko pa rin mga kabitnong yung ating mga mag-anak, mga tiyuhin, tsaka mga pinsan mga kabitnong. First time lang namin mga kabitnong mag-install ng hog wire, kaya hindi pa kami masyadong bihasa sa pagbabakod mga kabitnong. Pero wari ko, okay na to para sa ating mga alagang kambing mga kabitnong. Yun mga kabitnong, natapos na rin yung ating pag-i-install ng hog wire palibot dito sa bakuran ng tita ko. Yan, kaya safe na yung mga alaga nating kambing dito mga kabitnong. Bibidyoan ko lang mga kabitnong para makita nyo rin kung paano yung pinag-install namin dito sa ating hog wire. Ayan mga kabitnong na nakapalibot na dito sa kanilang bakuran. Ngayon mga kabitnong is inumpisa na nila mga kabitnong yung paggagawa ng kanilang pintuan. Ito yung ihaharang nila dito mga kabitnong para meron din silang daanan dito tsaka pintuan. Yan. Yan mga kabitnong. Yan. Yan so.
Nagalaw na? Hindi. Hindi ako may isa. May ano. Saka mag-isa.